Hi mga ka-sounds, welcome back again sa ating bagong video. So ngayon mga ka-sounds, nandito na yung ating dalawa na box, yung ating e-box at yung ating MCB. So ngayon mga ka-sounds, susubukan natin patugtugin yung dalawa. Subukan natin na magkasabay sila at tapos subukan din natin na magkahiwalay para malaman natin yung pinagkaiba ng tunog. So ito yung ating mga amplifier mga ka-sounds, nilabas ko para makita natin. So ngayon mga ka-sounds, ginagawa ko is ito yung ginamit ko, integrated sa ating mid at high. Bale nagload ako ng 4 ohms per channel kasi nakaparallel yung dalawa natin na mid at yung high nakaparallel, so 4 ohms load per channel. Tapos mga ka-sounds, yung ating e-box, yung nag-drive nyan is itong LX20 natin na power amp. Tapos naka-bridge ito mga ka-sounds, at saka yung DL12000 naka-bridge mo din. So ito mga ka-sounds, LX20 nasa 900 watts siya RMS pag naka-bridge mode, 8 ohms. Tapos yung BL12000 nasa 12 siya, 12 watts RMS, bridge mode din, 8 ohms. So dito mga ka-sounds, alamin natin ngayon, mag-volume tayo sa dito LX20 para sa ating e-box. Tapos ilagay lang natin sa pinaka maganda niya, yung hindi umabot sa clip. Tapos ganoon din sa BL12000. So alamin natin ngayon kung ano iba yung pinagkaiba talaga ng tunog. Kasi based sa experience ko nung kahapon, medyo malambot ng tunog yung e-box, mas matigas yung MCB. So bago tayo magpatuloy mga ka-sounds, kung ngayon ka lang napadpad sa aking YouTube channel, so palike and subscribe na lang sana para hindi masayang ang iyong panonood sa ating video. Laking tulong na din sa akin yan mga ka-sounds. So maraming salamat. Ay singit ko lang mga ka-sounds yung ating connection sa likod. So ito yung sa ating MCB. So napansin nyo yan, naka bridge mode siya. Tapos isang isang speaker naka-load. Tapos nag-link sa dito sa LX20 is nag-link lang tayo dito sa DXB. So ito yung ating output niya, tapos nag-input siya dito sa ating LX20. So yan mga ka-sounds. Tapos sa ating mid at high, ito yung ating ginamit na low mid red, tapos nakasaksak siya dito sa ating right yun, yan red. So dyan siya nakasaksak sa right channel din. Tapos yung ginamit nating high is ito, high yung white yan, tapos nakasaksak din siya sa left channel na white yan. So yan yung mid at high natin. Tapos yung speaker, so ito yung wait lang, ito yung mga ka-sounds. So yan, so ito yung speaker ng ating high, dalawang tweeter, at ito yung sa ating dalawang speaker sa baba, ito yung sa mid. So okay na yan mga ka-sounds. Malakas din naman yung ating integrated kasi nasa 1.4 siya max power per channel. So ngayon mga ka-sounds, subukan natin yung ating e-box. So yung LX20 nag-drive niyan. Kita nyo yung ating DXB, naka-off yan. So LX20 lang yan, naka-bridge mode yung isang e-box. So palakasan natin yung ating music. So hanggang mga 20. Tapos dito mag-volume tayo. Dagdag
pagpatay ng volume. Walis. So yan mga ka-sounds. One, two, three. Check, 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 check. Mic test. 1, 2, 3. Check, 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 check. Mic test. Ayan yung base ng Evax. So yung ano naman, yung MCB atong sound check natin. So mag-volume tayo sa ating dito, yung nasa MCB. One, two, three. Check, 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 check. Mic test. 1, 2, 3. Check, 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 check. Mga kasaon, siguro pagsabayin natin yung dalawa. Yan, wala na naman sa pisto yung aking ano, ito. Kahit anong higpit ko, masyado na mahigpit pero umikot pa rin yung ating meat. So ngayon, ibalik ko sa pisto at pagsabayin natin mga kasaon. Ito lang mga kasaon, yung sound of silence. So yan mga kasaon, naka-volume yung dalawa.
So mag-play tayo ng isa pa music. Ano?